Lalaki naman po arestado matapos mahuli sa aktong nagbebenta ng ilegal na droga. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Arestado ang hinihinalang tulak ng ilegal na droga sa isinagawang buy-bust operation ng mga tauhan ng Labrador Police Station sa Labrador, Pangasinan. Naaresto ang suspect na 35 anyos na lalaking residente ng San Jacinto, Pangasinan matapos maaktuhan sa aktong pagbebenta ng hinihinalang shabu. Na-recover sa kustodiya nito ang humigit kumulang 25 gramo ng hinihinalang shabu na may tinatayang halaga na 170,000 pesos kabilang ang iba pang ebidensya. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Labrador Police Station ang suspect at nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.